akin. Huli! Ako rin, Kachoy! Kachoy, huli rin akin! Huli rin! Diyos, ay malaki to! Kachoy, malaki! Malaki! Ay, grabe! Diyos ko! Thank you, Lord! Ano yung mga tis? Puntan mo! Pero wag mo hawakan to! Wag mo hawakan yung isda lang! Kachoy! Sige, biray mo na! Yun! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Woo! Mga mamaw! Nabutas! Woo! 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 Thank you, Lord! Grabe! Uli. Oh, sabi ko na nga ba, mayroon. Mayroon nga. Ang ganda ng ano niya, kibit niya unti-unti lang eh. Dawi! Uy, dito. Mamaw na naman! Mamaw! Choy! Shoutout sa mga kaibigan ko. Ito rin yung amin mga to. Pala! Puno rin yan. Dami naming huli mga to. 5 kilo yung kay Parimart yan. Ay, sus, Ginoo. Grabe, mamaw. Natalikod na nga lang ako Oh, eh. Katiyo! Ano yung ulit? Kinakagat nga ulit. Oh, bilisan mo! Ah, swerte! Di malara ka. Ay, thank you, Lord. Uy, makakawala ka na kasi. Nakakawala na. Yung ngala na ano. Oh. Grabe. Ano, nakawala na nga. Nakachoy. Laka. Malalaki nga. Ang laki. Shoutout dyan. Gina paring Richard at paring Rab dito sa talim. Ang lalaki talaga, bla. Grabe yan. Salamat ka, Choy. Yeah. So yun, good morning. Napa-intro bigla. So yun, samahan nyo po kami ni Kachoy Alvin dito. Nakaisa na siya dun mga tayo sa dulo. Napa-intro tayo. So yun nga mga tayo, bali nakamit natin si Mami Mingwit ng Sapang kanina. Doon sila pumisto. Dito na tayo, Kachoy. Baka dawi na to. Yan si yung tinatawag nilang si Amain. Yan, mega love shoutout sa tropa nila dito, no. At siyempre sana dumating sila sila Bro Giron at si Paring Mart Gondra, si Kagawad, no. At siyempre darating daw mga tayo sila si Kabingwit, tapos si Kabiwas dito. So yun, abangan natin mga tayo, no. At ako nag-sit up na rin. Grabe, kakasit up mo lang, buya. Ayos ah. Yung mga tayo, bali itong sit up natin yung binigay ni Kuya Dani sa atin, no. Yun, nakasit up na ako. Yan. Ayan na pala si Mamimitan sa Pang. Mga tayo, mega love shoutout kayo, Kachoy. Mega love shoutout. So yun, Mega love shoutout. shoutout sa mga subscriber ng ating kaibigan na si Choy. Yun. Sa NC Anglers, yan, shoutout sa inyo lahat dyan. Yun. Huwag niyo po kalilimutan sa susunod na botohan. Mamimingwit na sa pang. Yan, pa-support din, Mac. At siyempre si Amain. Yun. Mega love shoutout sa'yo, Kachoy. Thank you. Yun, thank you. Namit ko rin kayo. Nakadali na. Mamaw talaga. Ang laki. Talaga, kuyugin na natin. Dawi yan. Mega love shoutout nga pala sa Anggi family dito sa may barangay na Butas. Yan, thank you sa mga Anggi family dito sa may Nabutas, Binangunan, Talim Island. Yan. Andun sila mamimingwit ng Sapang mga tayo sa dulo. Tsaka si Amain. Salamat nga pala mga tayo sa mga silent viewers natin, no. Kuswerte naman talaga ni Kachoy Alvin. Nakaswerte ka agad. Uy. Nasaktuhan sa pag-alon-alon eh. Umalon lang ng pagbato mo. Alon lang talaga kailangan dito, mga tayo. Grabe. Okay, pag nakuha mo yung yung mamo, anong gagawin mo kagad? Magpapasayaw ka? Ginagawa mo. Ipunin ko pa na hindi. Ipunin mo na sa rep. Meron na naman. Mga pre, meron. Yun, pangalawa, mamaw. Woo! Nakita ko yun eh. Kinakagat. Ayun, say, malaki nga. Malaki na naman. Alaka, grabe, mas malaki. Oh, grabe, Kachoy, dandan lang. Dandan, dito. Ano mo? Dito. Yan. Yun! Grabe. Kachoy! Dalawa na.
Ay, nalagtas. Ay, patay, nalagtas. Pawak naman. Pawak naman. Grabe, mamaw. Ito atay sasabi ni Katsoy Giron. Grabe yan, mga mamaw. Katsoy. Dito na kayo. Grabe. Swerte lang, grabe. Grabe ka, Choice. Sulit yung invitation mo, grabe. Asa na sila Katsoy? Ano? Sila maningwit ng sapang. Saan sila? Yun mga ate, bali bayabasin natin si Katsoy Alvin dito sa bispat niya. Grabe dito lang siya mga ate, nakadalawa lang siya, ulalapan pati. O ito, sige, gamitin mo ito ako. Ibalik mo ha kasi wala akong gagamit. Oh. Kita ko yun sa malayo nga ako, nakita ko doon, katamak mula ako eh. Eh, Katsoy, tira na naman. Napakaswerte mo. Tira, lakasan mo. Sayan. Oo, sabi ko sa'yo, huli na naman oh. Huli na naman oh. Ay, amaw na naman. Grabe. Dawi. Uy, dito. Maamaw na naman. Grabe. Ano ba nangyayari sa'yo? Swerte oh, dito na kayo. Ay, yung kasi. Ay, naku. Ay, Diyos ko. Uy. Parang ako na, tulungan kinakita kasi para mayroon ako dito. Para maayodaan naman tayo. Woo! Ano ba yung ano mo? Ano yung dala mong anting? Ang tatalikod na nga lang ako Oh, eh. Katsoy. Ano yung ulit? Kinakagat nga ulit. Oh, bilisan mo. Uy, mabigos ka, uy. Oh, dali. Bilisan mo. Grabe, nasa dawi mo talaga. Naku, hinintuan. Grabe, lalaki oh. Katsoy, gusto mo tubig? Halagaan para may ayuda. Narinig ko kasi pag binibiwas mo, lumalagatok yung panga. Yung mga bata, pag may nakakahuli, lapit, pag wala, alis. Ayun na naman. Ayun na. Huli? Huli na naman, oh, grabe. Di ko nga rin nabantay, oh. Laki na naman mga Katsoy, oh. Uy, grabe. Grabe talaga to si Katsoy Alvin. Dapat akin yan eh. Katsoy! Lolok Katsoy! Grabe. Yung akin, ito Dalawa kasi. sa aking nilulubog eh. Nag-aayos kasi kung itong ano, yung sinira ng bata, o yun o. Sa ginalang tagal nga eh. Sa akin, ginagalan ko na. Tsaka, yun naman. Kinakagat. Kinagagat yung isa ko na yun. Grabe. Lupit mo. Pang-apat na. Nangyayari sa akin. Grabe yung lupit ng buinos mo. Nilangoy lang ni Kuya. Nilangoy na ni Utoy. Mulabog ka. Isa. Maganda itong floater. Ay, mulabog na. Wala na. Swerte Katsoy ah. Swerte yung pag-invite ko sa iyo ah. Ayos yan, ayos. Mahalos. Araw-arawin mo na to rito. Napakalayo nito. Katsoy, tirahin mo. Kinitira na naman isa. Ano pa yan? Grabe. Mag-isa ka na lang pamiwas. Ganda ng lubog na naman. Katsoy, dali, bilis mo. Oh, yan. Biwas. Okay? Naku, wala. Oh, yung galing. Isa yun lang kasi pamiwas mo. Dalawa kasi pamiwas mo. Isa na lang kasi ano, mabilis kang makaka-harvest niyan. Ako yung maingay tuloy. Ako yung ano tuloy, parang pamiwas naman ako dyan. Ayaw maniwala, tinakbo na naman. Oh, huli? Oh, huli na naman, sabi ko sa iyo. Mag-isa ka na lang, grabe oh. Grabing dawi niya mga Katsoy. Oh. Lalaki talaga. Ay, grabe ka na Katsoy. Sabi ko sa iyo, swerte ka. Swerte ka talaga eh. Nasa iyo talaga yung ano. Grabe, pangilan mo na yan?
Anim, lima. Akin din, akin. Huli! Ako rin, Kachoy. Kachoy, huli rin akin. Huli rin. Diyos, ay malaki to. Kachoy, malaki. Malaki. Kachoy, ano nga? Ay, wala ka bang ano? Ay, grabe, Diyos ko. Thank you, Lord. Ano yung mga Kachoy? Puntan mo. Pero wag mo hawakan to. Wag mo hawakan yung isda lang. Sige, biray mo na. Yun! Thank you, Lord. Woo! Mga mamaw! Nabutas! Woo! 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 Thank you, Lord! Grabe! Wow! Ayun. Parang nilusong na. Uy, thank you, Lord! Thank you kasi may mingitan sa pang. Sa information at kay Alimpids yun, thank you. Grabe, tumamaw talaga. Katay! Diyos ko! Ari ko! Grabe. Ayaw nila pumunta sa atin. Pinapabilo. Sana all lahat ng anglers ganun, no? Pinapabilo yung dayo. Thank you sa inyo. Ay, thank you, Lord. Grabe mga tayo. Oh, tingnan niyo mata yung gaano kalaki. Ay, grabe. Dito ka kasi dali. Ay. Mamaya na. Mayabasin mo kami rito dali. Nakakatawa, grabe ang ingay ko. Sorry, grabe. Yan, dyan na si Kachoy, mamingwitan sa pangmatay. Maliit pa pala itong nahuhuli namin, mga toy. Ibig sabihin, mayroon pa raw mga ilaw para ulit mga toy. Saglit pa lang. Chill lang muna mga pare. Grabe, oh. Grabe yan. Anim. Anim? Hindi na umuwi. Anim na pala yan? Sa akin, isa rin, oh. Kachoy. Oo, ayun nga. Oh, Nadali pa. nakaswerte! Gamba lang. Salamat Isa ka na! Tara, mayroon ditong tinapay. Ayan, pansit, mga Kachoy. Kain tayo. Ang isang araw na pala yung huli ko. Saglit lang. Ang isang ano na yan, maghapon. Ay, maghapon. Pumunta tayo nga, Kalubakan, doon sa dulo. Ano ba yung Kalubakan ba? Layo yun. Yan dito, kanina. Kalabakan na. Katawan. Sigaw kami ng sigaw kanina. Nag-enjoy. Gatawan. Katawan. Andito, Joy. sako. Andun, tinapay. Kain tayo, kain. Ano, kuha ka tinapay, oh. Ay, mga bata. Kain kayo. Oh, oh, tinapay. Para mamaya. Yan. Salamat po. Oh, diba? Mga bata na botas yan eh. Mga batang Lalo nito, nabutas. si ano. Manang pangalan nito tropa. Si Noriel. Ayun. Yan, Kain kain tayo. po. Kain po, kain. Bantayan mo yung ano namin. Hilahin Baka nyo. itakbo yung ano. Yan mga kachoy, kainan muna tayo. Galing pa pala ng talim to si ano. Si Mamimingwitan Supang. Bro, ang ano namin, ang barangay namin, Sapang. Yung talim. Kaya pala Supang yung ano mo. Oo. Barangay Talim, doon yun sa dulo. Doon, pinakang dulo. Napakalayo pala yun. Malayo din sa amin dito. Ay mo to yung pansit, lagyan ng sili, masarap yan. Oh. Wala, si Kachoy. Si Bro Mart. Andiyan pala si Tito Pulo, oh. Mahulog yung silip. Kuya! Si Bro Mart ang doon, mukhang maarbis rin yata ron, ha. Hindi bumabago sa pwesto, may nahuli yun. Nakakahuli siguro. Wala pala rito mga si ano, Bro Giron. Meron palang pinagkakabalan siya ngayon, tatrabaho. Nagasa. Maroon na siya magasa? A few moments later. Ilagay niya dito para malamig palagi. Kasi napakainit ang panahon mga. Uy, grabe ang init. Yun, thank you Lord. Bira tayo ulit. Tara. I-update ko kayo mga sa huli ni Kachi Alvin. Oh. Grabe yan. Ayan oh. Mama oh. Gawin natin thumbnail. Ay malabo. Yan.
layo mo kasi pag ganun. Yun. Grabe yan mga kachoy. Lalaki. Yan oh. Ito pa oh. Yan, grabe oh. Tapos ito. Lima nga oh. Lima oh, yan oh. Grabe, lalaki oh. Ito lang yung akin, nakaisa. Ito lang pala yung katumbas yung akin eh. Uy, mas malaki pa yun ito yung akin. Na. Ito. Hindi, ganito lang yung akin. Dito kasi ito ano pa, buhay pa. Ito lang muna yung dalawa ilag. Yung akin oh, yehey. Ito, balik mo doon. Tubig. Oo, ito. Dito na tubig. Oh, dyan muna lang may tubig. Dito na tubig. Ito, dyan mo balik natin kasi buhay na buhay pa to, sayang. Dito sa hindi mainit. Ano? Yan. Basta nakaangat para nakakahinga siya. Yan mga toy, umpis tayo ulit. Yan lang fishing spot natin mga toy oh. Doon sa ma-harvest si Kachoy Alvin. Ayun mga toy, yung pisto namin ni Kachoy Alvin. Dito kami sa unang baliti. Baliti na butas. Itong man. Bakit nabutas to? Yung baliti nabutas? Jokes lang mga toy ah. Yun, maraming salamat kasi binigyan niyo po kami kung sino man nakatira dyan sa baliti na yan. Thank you. At nabigyan tayo ng pa-welcome, magandang size mga toy, grabe. Harvest kami dito. Harvest ba? Mga mamaw. Yan nagpahinga lang ngayon, kayo na, grabe. Sunod-sunod, di nga lang nabibiwas yung iba. Ilan na ulit nyo? 6, 6. Ayos. Ang lalapad. Mga plapla. Tatlo. Medyo na hindi makakamiwas. 3 yung di ko nadali. Tapos sa kanya, iwan ko kung ilan yung di niya nabiwas. May uli ka na? 4. Lupi. Ayun dyan si paring Mark. Mga katoy, tingnan natin yung uli niya. Tingin ng iyong Kumusta pre? Shoutout mga kachoy. Ayan, shoutout kumpare. Ayan. Ayun. Kaya kumpare nga. Ayun. Namis ko kaya kumpare ah. Ako nga rin eh. Tagal-tagal ko rin dito nakapunta. Kat, patingin nga ako. Pagkabit doon. Kaya lang hindi madali. Mainit na lang doon sa pisto mo, no? Doon talaga kami namin. Grabe to. Pang malakasan talaga yung mo. Oh, patingin. Ay, grabe. Kaya totoo nga pala sabi ni Kachoy, totoo nga sabi mo. Umaharvest talaga siya doon. Tingnan mo, huli niya lalaki. Oh, grabe. 4. Grabe, pre. Diyos ko. Wala ko. Totoo ba yan? Baka naman binili mo lang yan doon sa doon. Nagtitibag doon na. Ayun mga bro, talaga yan. Legit yan, legit. Grabe, ang dami. Grabe, totoo ba yun? Nakita ko. Nakita natin mga toy. Grabe. Hey, nakadalawa kasi silang lusong dyan kaya nawala yung dawi eh. Kaya. Oh, sumabit. Mapit. Oh, sayang nga kanina. A few moments later. Nakadali tayo. Uy, laki. Uy. Uy, pre. Ang ngiti-ngiti lang si pare. Bumabawi. Uy, grabe. Mamaya pa yan. Parehas nung mga huli ni kasi Alvin. Halos parehas na yung huli ni Pare Mark mga toy. Grabe. Toba Diyos ko. Diyan lang sa gilid Ay. Ay. Ayun mga toy. Dito namin mga toy Kasi ano ba to? Buhay ba tong tatlo ni Kachoy Alvin? Yung iba niya sa cooler. Uy, grabe lalaki. Ito lang kinagat mo sa gilid na to. Grabe, pumasag. Ang laki na nawala ni Kuya Pulo mga to Grabe, dito na, kahit walang hangin, mira. Ay, nakong ganda itong ispat na to. Malayo-layo?
Mga tin, nakakuha si Joseph Antaso. Yan oh. Maganda na rin 4 fingers no. Ayos dun. Parang di natuwa si kasi Joseph 4 fingers samantalang yung 4 fingers mga tayo dyan sa fish spot namin sa Sukbun. Tuwan-tuwa na dito. Parang normal lang sa inyo yung ganyan 4 fingers. Sabagay, mga mamaw nga naman talaga dito. Rogi Ron? Wala, may daw. Nagpaturok daw? Uli. Oh, sabi ko na nga ba, mayroon. Mayroon nga. Ang ganda ng niya, kibit niya unti-unti lang eh. Kala ko, tali siya mga katoy. Ginaganyan-ganyan na kasi kunti lang. Biwasin ko nga, huli. Mga katoy. Nakatatlo na tayo mga katoy. Sabi ko na nga ba. Tatlo lang ako mga katoy. Tapos si Katoy Alvin. Ilan sa katoy? 5 no? 5 sa'yo. Wasiwasin talaga. Grabe. Andito pa meron pa sa cooler ko eh. Love shot, mag-shoutout tayo katoy. At mega love shout nga pala kay GC Adventures. Yan, mega love shout out katoy. Bicolano Vlogs, yung mega love shout out. At Albaran Fish Hunter. Yan, Lex TV Official, mega love shout out. At kay Dib Barona, mega love shout out katoy. At Rosalie Sermona at sa asawa niyang si Victor Sermona. Yun, mega love shout out sa inyo sa Sermona family sa Bicol at sa Loren family diyan sa Bicol. Romero family diyan sa Bicol at mega love shout nga pala kay Kuya Rinan Romero. Yun, mega love shout out. Dolano family, mega love shout out kay Samora family. Yan, mega love shout out. At kay Babat, yan, mega love shout out kachoy. Thank you Hensan. Isita family dyan sa Bicol, yung bigla shoutout kay Parimbongbong. Baliser family dyan sa Bicol. At Chuela family dyan sa Victoria Tarlac. And Lito Ariaga and family, yun bigla shoutout kachoy. At siyempre sa lahat ng mga nakasama natin dito, bigla shoutout sa inyo mga toy. Thank you so much. At biya tayo ulit mga toy. Grabe, harvest kasi Alvin dito mga toy. Nagyaya ulit sa akin, Sabado daw ulit. Hindi pa nga natatapos tong GC Adventures sa amin, nagyaya naman. Sana makaharis back tayo ulit dito na madaling panahon. Mainit lang mga toy, grabe. At andun sila mamimitan sa bang andun mga tropa sa kabila. At sila Kabingwit nga pala mga toy, tsaka si Kabigos di dumating, iwan kong some facing spot pumunta. Baka sa Subay siguro sila. Sa may Mihanan Subay. Ano, pumunta sa Subay yan? Oo nga, dyan baka andyan sila Dyan siguro sila May pinandulo. Ayun. Si Kachoy Giron din, wala, may pinuntahan daw. Ang galing Oh, dito ka dali. Ang lupit mata masira pa yung mo. Ang galing, dapat pang ilan na yan dapat? 3 na? Oy no. Kunin mo di, sayang. Andyan. Ang galing Dito yung ano yan, nakalutang niya kanina. Oo nga eh. Ayos may pangprito ka na boy. Shout out sa mga kaibigan ko. Ayos A few moments later. Laki mga katoy, pulahan. Uy, pulahan. Di pala na video mga katoy, akala ko may video. Diyos ko. Grabe. Laki. Grabe. Nakaapat na ako.
umahabol. Andun na sila mga tayo. Sa spot ni Paring Mark. Sa dulo. Grabe. Hey! Ganda kong na video na eh. Sumisigsag. Uhuy. Ako tayo. Ayos. Grabe, laki. Paldo-paldo tayo, Choy. Mukhang mawabalik tayo Sabado ah. Uy, thank you Lord. Yan mga Choy, nakakuha na naman si Kelvin. Grabe, mamaw na naman. Dito talaga sa ating dawi, no? Grabe. Ang laki, no? Sa akin, muntik na rin, no? Sinagat sa akin. Ayan. Isend mo kay ano? Isend mo kay Kachoy ano? Mahinggit yun. Grabe, pag nalaglag pa yan, ay nakangala-ngala, no? Ngala-ngala. Uy, diyan ka mo. Sayang, makawala. Grabe, uy. Grabe talagang. Di tinatantanan mo dyan sa area mo na yan, ha? Dalawa nga sila, puro nagpapakwana, no? Uy, Doon nakalaglag. na maglagay ka, Choy. Oo, sige. Grabe. Ikaw talaga yung mas ano ngayon. Eh ako, nakaano pa lang ako eh. 4. Grabe, nalaki mga Choy, oh. Grabe, uy. Ay. Yung 3 pa yung mamaw sa ano. Sa cooler natin, ano. Hindi kasi nakakain nga, kaya ano, nalagutan na. Ay, bali, yun lang po muna siguro mga Choy. At makapagpahinga-hinga kami kila paring Raymart. At magano kami, konting pantanggal ng pagod. Grabing huli namin mga Choy. Yun. Nakain na nga Choy? Napito na no? 6 na lalapat. Grabe mga Choy. Swerte na. Napakaswerte ni Kachoy ano, Alvin. Oh, ako mga Choy ano. Bali naka-4 lang ako. So yun, maraming salamat po. Putulin po muna namin yung video na to kasi masyado na mahaba mga Choy. At siyempre maraming salamat kay Kachoy ano, Alvin. At naka-experience siya ng mga mamaw dito sa ano natin, sa Nabutas fishing spot sa Binangunan, no. So andun mga yung tropa, andun. Binalikan nila yung fishing spot ni paring Mark kanina. Doon sa Marbis. Oh. Andun pa rin sila. Oh. Bali dadaanan na lang namin siya doon, no mga Choy. Maraming salamat Lord. Thank you po Lord sa blessings po namin na binigay niyo po sa amin, no. Yan, Kachoy. Thank you. Salamat po. Shout out kay ano, Miliki lang sa tropa. Paring Rab, Roy, Jurulan, Richard. Yon. Dito, magandang dumayo. Sa barangay Nabutas, Binangunan, Rizal, Talim Island. Talim Island. Yon. Sayang, nag-limit ka pa rin? Oh, Sige, ano yung pa, maaga pa. 2:00 pa lang eh. Yun lang po muna mga Choy, napakahaba na ng ating ano, outro. Thank you at mamaya i-video natin sila doon, yung huli nila. At sila Kabingwit pala mga Choy, wala, di namin nakakita dito, tsaka si Kabiwas. Pero pupunta siya dito. Pupunta sila ng Talim Island. Di namin alam kung saan sila dito banda rito. Baka sa Barangay Subay siguro sila. So yun lang po muna talaga. Thank you so much. So yun mga Choy, grabe. Pinakamalalaki mga Choy nasa ilalim. Yan, may kain pa, may babawan ba siya ng lumot oh. Yan oh, grabe, ang lalaki. Sus, Ginoo. Buhay na buhay pa yan mga Choy. Oh. Ito yung huli ni Kachoy Alvin. Isang box talaga. Thank you Lord. Grabe talagang blessing. grabe, ang laki yun. Ay grabe naman kasi pala rito, kaya pala di sila umaalis dito. Kaya pala eh. Yung mga Choy, dami namin. Pagpanaban tayo, Kachoy. Wag na, bukas na lang yan. Grabe yan, oh. Mangilo, Kachoy. Kaya pala eh. Tayo naman mangilo. Mangilo na yung paa ko kasi kakalakad. Ang bigat ng dala-dala ko, Kachoy. Yun, sino naka-harvest? Oh, grabe mangilo. Ang laki. Huli ni Paring Mart. Huwag ka makakawala.
Huwag kang makakaway. Naku, ito talaga mamaw. Spray, makakawala. Ah, ano na to? Oh, grabe. Ala, pre, natanggal na, pre. Andito. Ah, konti, mabaw lang naman pala. Grabe, pre. Laki, pre. Yay! Oh, thank you, pare. Mark. Mamaw. Choy! Kaya ka pala ayaw bumalik na dun eh. Grabe yung laki. Ha? Pito na ganyan mo? Pero ano, nabit ng iba. Pero yung kanina, di ba? Oh, nadagdagan ba pala yung kanina? Ang lupit talaga. Sabi ang lupit ang kumpare ko dito ah. Kaya pala ayaw bumalik doon sa spot namin mga toy. Ako mga toy, tama na. I-update ko na lang kayo sa ulian dito. Kasi napakaba na ng video ko. So yun, sana nag-enjoy po kayo mga toy sa konting palabas natin sa fishing adventures to. Grabe, ang ganda rito mga toy. Ayan oh. Ayan, may kalab shoutout sa mga tropa natin dito sa may barangay na Botas. Yan, may kalab shoutout sa inyo mga katoy. Nag-ano sila, nagkakape. Paborito ni ano yan, kasi yung Ronnie, kape. Yan, thank you. Ito no, mga katoy. Ito paring Marto. Grabe naman yan. Para namang ano yan. Sus, Ginoo, eh. Nasa ilang kilo kaya yan? Mga 4, no? 5. Grabe, ito yung huli, oh. Grabe, meron palang ganyan mga kachay, Diyos ko. Oh, yun pa, oh. Ito pa, oh. Grabe. Ito pa, oh. Ah, lupit talaga. Ayan na. Tara na kayo. Ito rin yung amin mga to. Puno rin yan. Oh. Yan ba? Ito ba yung huli? Ito yung huli. Oh, humabol. Grabe, oh, ganda ng size. Oo, nasa ilalim pinakamalaki. Kasi di nakahinga eh. Binawian na agad siya ng ano. Saka may 5 kilo na naman ito. Ah, malamang. Ganyan, mga 5 kilo yung kay Parimart yan. Yeah, mga tay, pa-support naman mga tay kay ano, kay mamimingwit ng sapang mga tay, pa-support po. Sayan. Dami naming huli mga tay. 5 mama. Iyaw natin, pulutan. Sigurado. Maliit lang po yan tingnan sa cellphone pero sa personal. Tingnan sa Lalaki personal. niyan. Kamay ko lang ngayon. Sa may kalahati. Ang dami no. Paglalapad. Makikita naman malaki ng katawan. Sige, ayos lang. Matatakpan talaga yung katawan mo diyan. Oo. Ayan o, malalaki. Mamimingwit ng sapang po, yan. Hindi kami nagbasyadong nakapag-fishing banding kasi medyo magkalayo. Tapos yung ano, Maraming salamat po at sunod. naka-jamming natin si Rodchoy Fishing. Ayan, thank you. Ang mamimingwit ng sapang, Rodchoy Fishing yan. Thank you. Pare. Ay, support na lang ano. Barangay Gagawad Page. Ayoko nga, di ba meron kayong ano, may... Medyo nagkaroon isang tayo, konting short lang. Oo nga, ayun, Tungkol sa ating barangay. Ayan, pa-support ko. Napakalupit ito. Kagawad na to. Yun, thank you. At siyempre, maraming salamat kay Kachoy Alvin yan. Kay pare ko, ayan. Thank you. Amain. O, yun pala siya. Kay Amain. At siyempre kay... Bro, Salamat. Giron. Yan, hindi natin naka-facing banding kasi may bisita siya. Yan, thank you. At see you next vlog po. Maraming salamat po sa blessing Lord. Thank you mga katay. Bye-bye. Yan mga katay. Ay, sus, Ginoo. Grabe, mamaw. Sarap nito. Grabe, taba oh. So yan, tuwa ang ating kaibigan. Pare natin yan.